Masarap. Wow! Delicious! Naimas! Mangalan, mangalan! Mga karo, nandito tayo ngayon sa public market ng Las Piñas upang tayo bumili ng paa ng baka. Okay. Ate, magkano kilo dito, ate? 300 po. Guys, 460, 450 na lang. Paiwan natin kay Kuya Dondon yung paa ng baka para sa ating recipe mamaya. Mga kaaro, ang ating lulutuin ngayon ay nilahuyang paa ng baka. Ang ating ingredients ay paa ng baka, onion leeks, siling haba, sibuyas, bawang, luya, asin, patis, buong paminta, at bitchin. Mga kaaro, susunugin natin yung mga maliliit na balahibo ng ating paa ng baka. Mga karo, pagkatapos natin sunugin yung balahibong maliliit, uhugasan natin ito at ikis-kisan natin ng Scotch Brite para unang pakulo ng paa ng baka natin. Itatapon din natin po yung sabaw niyan. Habang nagpapakulo tayo ng paa ng baka, magagayat na tayo ng mga ingredients, mga kaaro. Mga kaaro, pagkalipas ng 10 minuto, itatapon na natin yung unang pakulo ng paa ng baka para mawala po yung mga bula-bula nito. Ilalagay na natin yung paa ng baka, pangalawang pakulo, mga kaaro. Lalagay natin yung ating mga ingredients. Luya, sibuyas, bawang, onion leeks. Mga kaaro, pagkalipas ng 1 oras, ito na po yung paa ng baka natin. Sobrang tigas pa. Maglalagay na tayo ng buong paminta, mga kaaro, at bitchin. Mga kaaro, pagkalipas ng 2 oras, ito na po yung paa ng baka natin. Matigas pa.
magdadagdag tayo ng tubig, matigas pa yung paa ng baka natin. Pas ng 3.5 oras, ito na po yung ating paa ng baka. Mga karo, pagkalipas ng 4 na oras natin nilaga yung paa ng baka, pwede na nating i-serve. Mga karo, meron tayong dalawang guest ngayon, si paring Casmin at si paring Simon. Sinaan ni Balba. Napakalapot man, oh. Kita nyo yan, guys, oh. Wow. Ilang kami. Mga kasama. Naubusin natin ito lahat. Umpisa na natin. Umpisa na natin yung Inlauya. So, ang tawag nila sa Pangasinan, Lauya, tama ba? So, matitikman natin ngayon yung luto ng taga Pangasinan. Tara mga kasama, simulan na natin ito. Oh! Para hindi na lumamig. Unahan ko na. So, sa mga hindi pa nagsusubscribe sa sa page ni Kusinaan ni Bal, so Simulan nyo na ang ipalo. i-follow nyo na dahil masasarap yung mga pagkain dito. Banat na! Salamat sa biyaya. Oh! Napakalapot to. Tara, kanin tayo. Mga karo, kain tayo. Oh! Ganito kalambot yung ating pata Inlauya. Ito masarap itong Bata Inlauya ng Pangasinan. So, i-follow nyo yung page niya, yung kwan niya, pamagat, Kusinaan ni Bal. Mga karo, ganito kalambot yung Inlauya natin. 4 na oras natin pinakuluan sa dahan-dahan na apoy. Oh, grabe yung lambot. Ganito pala yung lauya ng bulalo, Inlauya ng Pangasinan. Masarap siya, masarap. So, ito yung ngayon, ito yung bulalo, Inlauya. So, tinan nyo yung napakasarap. Wow! Delicious! Taimas! Mahalan! Sobrang lambot mga karo. Kain pa. Min, Iikos niya. kain mo kanin talaga? Kailangan kukunin natin yung laman ng buto. Naimas ti kuana ti natin tabana. Ti bulalo ni luto ti Pangasinan kung kunada. So, di kita padang Ilocano dita, subscribe kayo. Ay, mas nga talaga. Pero may tulog ning na. Oh. Mga karo, maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa Facebook page, channel, YouTube channel ng Kusinaan ni Val. Tingnan nyo yung buto, gaano kalambot yung pagkakadali. Hiwa-hiwalay pati sa dugtungan, sarap. Kaya i-follow nyo guys para kayo rin ang susunod na kakain dito. Oh. Masarap. Yung saka makikita nyo dun yung ingredients ng ng Inlauya. Inlauya na bulalo. Masarap siya, guys. So, dun nga, follow nyo sa YouTube at saka FB page sa Kusinaan ni Bal. Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat.